Welcome back to my channel. For today's video, gagawa lang tayo ng Korean makeup look for men. So, for yun, kailangan natin maglinis ng face at ang gagamitin natin is yung Glazed Intense Whitening Toner. Primer para maging smooth or mawala yung pores natin dahil ang mga Korean men is no pores sila, guys. So, ganyan kadami yung ginamit ko. So, yun. Nakapaglagay tayo ng ating primer sa ating face. And then, I think ang sunod is the base or the foundation. But, meron tayong BB cream dito. Yung Crayons. Yan. So, fairly yung ating shade. So, ito is medyo maputi. So, try natin siya. Ang Korean makeup for men is hindi naman sila masyadong I mean, hindi sila hindi masyadong ma-foundation. Wow! So, ito, pero kasi dahil dapat maging fair skin natin, gagamitin natin ng Fair Lady. So, gamit tayo ng brush ni Miss Clutz na kabuki flat brush, kabuki angle brush, ganun, something. Kailangan maging maputi tayo. White Hindi yata ang peg natin. Yung leeg din natin. Bantayin natin. So, gamit tayo ng concealer. Ayan, gamit ang Maybelline Fit Me Shade Light or 10. So, oh my god, hindi siya Korean. Mukha tayong Casper. So guys, ang gagawin na sa kilay natin, itong Gorgeous Me. So, mayroon kasi ditong black. So, ito yung gagamitin natin. Yung kilay ng Korean men is hindi naman masyadong patusok. So, medyo pang lalaki pa rin naman yung gagawin natin kilay. Gamit lang tayo ng spoolie para distribute natin. So, yan yung Korean kilay look. After nun is yung eyeshadow. Gamitin natin itong Careline latest lay na eyeshadow makeup. Tcharan! So, ang gamitin lang natin is yung color brown dito. Which is yung I think ito. So, kuha lang tayo ng brush. Gantong brush or ito. So, tip lang natin siya. Medyo pigmented to, guys. Pero powdery din siya. Pero, try natin siya. So, lalagyan na natin siya ng brown dito. Para may shadow lang. Tapos, sa lower part, is this, ito yung unang brown.
So, gamit ko lang yung angle brush. I think it's Clutz. Meron ba? This palette. Yung nasa palette na to, na black. Ano mo K-pop girl? Hindi siya K-pop. Oh my god. Tapos, kailangan natin ng mascara sa baba. Ayun ang Avon Super Shock Max Volume Mascara. So, lalagyan na natin ilalim. Tapos, kailangan natin ang eyeliner pa na color black. So, ito is yung Sophie Lip and Eyeliner Pencil color black. So, ito sa mga bangketa lang ito guys. So, kailangan. Sakit girl. So magko-contour tayo ng nose dahil hindi naman maganda ang ating nose. At ang gagamitin natin ay itong Sansan Contour Face Sculptor. Ganun. Then after nun, so gamit tayo ng setting makeup Sacelady. So yan, shade number 1. Ito is translucent lang guys. So yan. Ito na yan. Then meron siyang pop. Kaan ba to? Lagay ko na sa drop box. Description box below guys, yung presyo niya. Kailangan natin siya i-dust off. Ating face, so kailangan natin mag-contour siguro. Dito lang guys, medyo lang. So, contour brush ni Miss Clutz. So, gagamit tayo ng Careline Stain Gloss. Ayan. So, wala siyang shade. So, yung loob lang ilalagyan natin. Yung labas wala. So, highlighter din guys. So, kailangan din natin mag-highlights. Hindi naman natin is itong Play to Slay ng Careline. Itong highlighter niya. So, sa ilong, medyo kailangan may highlights. Ano ba? Konti lang guys. So, yan. So, lalagyan natin yung kilay natin
ng ganito. So, I think guys, tapos na yung Korean makeup look natin for men. And then, I think kailangan mag-ayos ng hair. So, wait lang guys. 시작도 못해보고 건들거만 그냥 때려쳐 현실에 안주하는 그런 것들과는 나 비교 말아 Sometimes I get emotional Got me instead of myself confused 방황하는 니네들을 보는 내 맘 Yeah 내가 말했잖아 그런 어중간한 물 너가 어떤 일하던 결과 모두 같을 거라는 걸 너 자신에게 문을 닫지 말고 네 할 일을 봐 I can't seem to find a way out of school I'm trying to make a change I need to try to free my mind 너는 break it, break it, break it down 그냥 break it, break it, break it down 전부 break it, break it, break it down 그냥 집어쳐 그냥 집어쳐 너는 break it, break it, break it down 그냥 break it, break it, break it down 전부 break it, break it, break it down 그냥 때려쳐 제대로도 해보지도 않았으면서 너가 무막한 남아일만 열면 말하고 다녀 근데 잘 보면 So, yun guys, tapos na yung ating Korean makeup look for men. So, hindi siya tutorial, but trinay lang natin kung ma-achieve lang natin yung Korean makeup look for men. So, I think with this kind of ang tawag dito, accessories, and then yung hair color natin na hindi naman siya permanent, pero I think okay naman siya, nakakadala naman siya. Tapos itong damit na medyo loose, ito is binili ko lang sa bench pala. It's 219 pesos only. So, ito lang yung pinaka-accent niya, yung malaking zipper. So, hindi ko alam kung kita nyo. But, ito yung pinaka-accent ng damit. Yung pinaka-detail. So, sa hair naman ang ginamit ko is itong Penshoppe style colored hair wax. So, ito is naka-promo siya sa SM Pulilan nung isang araw. 149 pesos yung original price, but naging 49 pesos na lang siya. Diba? So, dalawa yung binili ko nito. So, ito yung isa. Yung colored hair wax na blonde. Ito naman is yung color white. So, 49 pesos and 49 pesos. Yan. Ito yung featured product natin. Kaya gumawa tayo ng Korean makeup look. Dahil dito, sa dalawang to. Ito pa lang yung naggamit ko. So, pero ito trinay namin ng friend ko. Hindi siya masyadong pigmented sa hair. Or nawawala siya. Hindi siya buildable. Unlike dito, kay white na shade is, yun, buildable siya and then makita mo siya na puti. Diba? Saranghe namo. Saranghe. Amaura tayo guys. So, yun guys. So, try natin tanggalin tong hikaw or palitan. Papalitan natin siya ng cross. Uso to, yung hikaw-hikaw na yan. So, kailangan malinis yung ating hikaw dahil hindi ko na siya nagamit before or matagal ko na siyang hindi nagamit pala. Kasi nauso to yung mga maduduming hikaw. Yung namamaga sa Jessica Soho. So, itong hikaw is cross yung design niya. At binili ko to sa Port of Batangas. Yan, wala tuloy yung puti nung. So, I think mas maganda yung isang hikaw. Try natin mag-selfie.
So yun guys, thank you for watching. This is Paguio and saying goodbye.